Hi guys, biker Denzuy in the house yo. I enjoy riding since 2009, who loves to discover unique places and meet different kinds of people by just riding my bike. I wish to inspire people to do as well to stay fit and healthy. So come along as we move forward with courage and compassion. In today's episode, let's discover this new place called Altaraza here in San Jose del Monte, Bulacan, just at the back of SM City. This awesome place is safe for us cyclists, and they also have a park to have some snacks and of course, coffee. Ride safe and enjoy the ride. Hello guys, may bisita tayo dito. Bisita ba? Dating tropa ng Papa Jacks na sumama sa amin ngayon. Di naman namin siya bubudulin dahil wala kaming ensayo. May gusto siyang mensahe para sa inyo, lalo na yung grupo ng Papa Jacks. Balik kayo ulit sa pagbabike. Bakit? Ayun, napahinga na ng forever. Sama si LM. Pupunta kami ngayon sa San Jose del Monte, Bulacan, yung Altaraza. Titingnan namin kung maganda or hindi. So abangan nyo mamaya. Daspag ako? Daspag ako, hindi kasi ako nakabagong wheelset eh. Today's episode, biyaheng Altaraza. Ayos ba? Lapit lang, no? Makulat pa dyan ka. Naligaw tayo eh. So, maga pa naman. Maaga pa naman. Chillax lang. Likod lang pala talaga ng SM San Jose del Monte. Pero feeling ko ay 5 oras tayo pumapadyak may higit. Alas 8, tara. Aga. Kunat ba? Ano yan ate? Street art, competition, event.
May event ba? Paid for a cost? Libre lang po. Libre. Okay. Basta doon ang ano. Okay. Thank you. May mabibili ba ako sa halagang 20 pesos? Ay, tubig, sir. Tubig lang pala. Sir. Ay, thank you. Ay, kasama ka to. Maganda nga ang Altaraza. Pwede ka mag-bike, pwede mag-jogging, pwede rin mag-zumba. And then after, mag-snack. Pwede isama ang family para mag-bonding. So guys, see you next video. Uwi na kami. Pinupulikat na raw si Biker Claro eh.